guys, bali puntan natin ang Busilak Falls. Tingnan natin kung kaya tong motor. Tapos mamayang hapon baka saglit natin yung defunction. Sana wag umulan. Para hindi madulas yung daan. Sana tuloy ang Ramadan bukas para holiday. Mainit ang mga sasakyan ngayon. No? Kaya kailangan pag sumisingit ka ng ganito nakailaw yung kwan mo, fog light. Bali magra-ride tayo dito guys. Ito yung daan na papunta sa Busilak Falls. Ganito lang ang daan dito, airpot.
yung Busilak? Busilak Waterfalls. Hawak ka. Ba't si Kuya Joshua? Nandun sa bahay. Meron pang malapit na pisukan dyan. Balakin doon ang isda. Yan ang banda. Malayo pa. Layo. Dati, ay, dyan, dati. Marami isda. Wala na ata. Ay, Dito ba yung daan? ha? Dito yung daan? Hindi ko lang. Ha? Tata. Tata. Okay naman guys yung daan, kaso nga lang pagpunta sa Kwan, Lolo Negro. oo, Doon, may kantinaan. pag nakarating ka na sa taas, may lalakarin. Dito? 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 Dito kayo dumadaan? Meron akong tour guide, bata. Pero mas mabilis na daanan dito sa may Pag naglakad lang, pwede maglakad sa kabila, kaso malayo. malapit lang sa bahay nila man. May papasukan ka pang na parang pero bawal magtuto ay bawal mag-tricycle. Magigit lang yung daan saka wait yung dadaan. So guys, pag pumunta kayo dito, pwede kayong magmotor, kaso iwan nyo na lang yung motor nyo sa school, elementary. Pwede din kayong maglakad. Parang ang layo ah. Aray. Laglag. Nalaglag. Ang hirap kasi mag-balance pag ganito yung daan eh. Tire pat lang. Mas maganda pumunta dito pag naka 4-wheel ka. Hago? 4-wheel. Parang hindi nakakapunin. Sa
sa kabila at baka malaglag tayo, diretso tayo sa bangin. Dito kita yung kano, overlooking. Ngayon no. Parang probinsya na. Wow. Teka, nakakon yung kan ko. Live ko. Tayo sa kan. Parang vulkan. Hmm? Parang vulkan. Ano yung data ko? Kaya naman pala wala akong signal. Kasi naka TM. Ina. Reconnection signal. Okay naman yung daan guys. Kayang-kaya naman kapag naka-tricycle kayo dito. Okay siya. Ah, dito na siya. Pala dyan. Bali, ito yung school ng Pakpako. Maliit ng elementary school. Saan yung daanan? Saan yung daanan? Ha? Daan Daanan lang. nung kwan. Saan yung daanan? No. Papunta sa waterfalls. May nalampasan ako. Walang daanan dito. Baka lang nila kung saan papunta ang water. Kilala ko yun. Balik na tayo? Hindi dito. Bali, may kon nga pala dito, may kantina. Dito nyo naiwan yung service nyo. Tapos dito yung daan. Ano pala yung daan? Medyo putik lang. Mas malapit yung waterfalls ay dun sa may falls sa Bantay.
Dun sa, Mas malapit doon sa kabila. Hmm? Mas malapit. Dun sa may bantay. Kila, kwan. Diba dito yung bahay nila, nila Mami Josie. Ah. Tapos, yung papa. May tour guide ako guys, bata. Dito. Look. Hindi ako tour guide. Training kong kwan maging cameraman ko. So, nawawala signal. Ito guys, bali taga rito ako sa may Busilak dati. Lagi-lagi kami dito noon. Ikukan natin, check natin kung ano na ang lagay ng kwan, Busilak Waterfalls. Kung may tubig. Hindi ba dito? Hindi ba dito yung daan? Saan yung daan? Tignan natin yung lagay ng waterfalls kung marami pang tubig o malinis pa siya. Kasi sabi nila na kwan na ano yun? Bihira na yung pumupunta. Pwede namang maglakad pero dito sa baba malayo, lalakarin mo mga 15 minutes siguro. Oo, 25 minutes. Saan? Diyan po mga pa. Kaninong bahay yan? Hindi ko lang. Tanong ka. Wala tong tour guide ko. Hindi marunong daan. Tao po. Di nga banda di dala na pan waterfall sa ate. Pababa kayo lang, sir. Kadayo pa eh. Dati, kas ta mo lang kadayo, sir. Naku, malayo pa nga rod. Kaya? Sige po. Gusto ka talaga. Ayan. Medyo mahina yung kwan pala dito. Signal. Mamatay-matay. Ay. Alayin yung krato. Medyo mahinang signal guys. Pasensya na. Putol-putol tong live ko. Ano yung pinang bibigyan mo? Dalawa. Dalawa? Oo. Meron akong tour guide. Bata. Pamangkin ko. Pasama ako. Diyan layo pala ng lalakarin. Parang gusto ko maging YouTuber. Gusto mo maging? YouTuber. Mag-aaral kang mabuti. Para kung gusto daw niya maging YouTuber tong 1 subscriber na nga pamangkin ko. 1 subscriber. May pinost lang ata akong parang nakakatawang video. One. Yan, parang nag-viral siya. Ay, ang dami niyang likes. Ang daming nag-view. Ay, dito na. Lapit na kaya tayo. Oo. Parang ganun daw, kalahati yung lalakarin. Yung parang experiences, oh. Bali, ginagawa pala tong daan na to. Daan. Parang ayaw ko nang umakyat. Grabe. Init. Sa Difunsyan sana kami kaso may pinuntahan pa kami dito sa may Busilak. May hinatid. Kaya saglitin natin tong waterfalls ng Busilak para may explore natin kung ano nang lagay. Hina ng signal pala dito. Smart yung gamit ko eh. Kala ko ang smart eh malakas sa bundok.
Ayan guys, kita na yung bayombong. Bayombong ba yun? Bayombong. Kakapag sabihin YouTuber na ako eh. Kwan. Then magtra-travel ako around the world. Wow. Ang taas ng pangarap mo ah. Pero hindi ako sigurado kung magiging YouTuber ako o magiging chef. So nyo Kung maging kaya YouTuber. na chef. Ha? Malayo pa kaya? Meron akong nakita eh. Malayo pa kaya? Hindi ko alam. Siguro. So, parang bundok din lang kung dinadaanan natin. Parang bundok eh. Bundok na nga to eh. Parang bundok daw. Eh bundok na nga. Ganito din lang yung Hi ka nga Rod. Hi. Hi. Ganito din yung daan dun sa kabila. Sa bundok. Oh, hawak mo to. Video mo ako. Hawak lang ah. Ganyan, ganyan. Ganyan. Laglag mo ah. Eh, cameraman ko. Kayo. Bata. Pamangkin ko. Parang layo pa. Di ba dito na yon? Yung daan? Alam mo hindi? Dito ata. Ha? Dito ata. Parang dito na yung daan bi eh. Oh? Ay, sa baba pa. Baba pa. Ay yes, malapit na ito. Kapag-basa na. Pero malagay sa baka. Parang parehas din lang pala sa baba at saka kwan. Sa? Baba saka pag naglakad ka. Lai. Ito hindi mainit. Hindi makahoy. Makon yung rito. Ay, kwan eh. Yung tawag dito. Basta yung ganito. Try to reconnect. Nawawala yung signal? Nawawala? Nawawala? Nagtry yung reconnect. Patingin. Nawawala signal. Ay, na signal. Ala, parang ganito yung daanan dun sa bundok. Oh. Saan bundok? Dun! Ay! Oo nga! Dito na yun! Saan banda? Dito na yung kila Mama Juan. Dito oh, papapunta. Basta dyan tayo magtanong kung alam nila Mama Beng. Sino? Mama Beng. Saan yung bahay nila? Layo pala. Ay, dito. Daan ko na lang sa natin. Daan papuntang kuan. Dito. Hindi kilala Labi yan? Ha? Kila Lola Beng. Doon na nga kilala Labi eh. Ha? Doon sa kuan. Halika na may aso. Hindi dyan na papuntang waterfall. Ha? Dito na papuntang Diyan yung papuntang waterfalls. Sure ka? Nakapunta. Ayun o. Papuntang waterfalls po. Dito po. Ay, sigano. Hindi mo nang NN. Apang kami yung waterfalls. Apa ito balay oh? Akin balay atoy? Akin balay? Ay, hindi mo nang pele. So nangar tour guide ko. Kuya nabati dat di balay jay. Baba.
Saan? Yung daan? Ay! Itimit gayam di kinda kuan. Saan yung daan? Dito dinadaanan namin eh. Lumampas na tayo. Dun sa taas pala yun. Dito na ang daanan. Akit pa tayo na. Saan? Ito kung saan na kami lumulusot. Baka may tao ata dito. Ha? May tao. Waterfall. Kasi dad, Ay, dito na yung daan papuntang waterfalls. Dito, dito. Ah, gumawa na sila ng daan dito. nakapunta na ikaw ata siguro dito. Oo, pero matagal na. Hindi pa ganito yung kwan. Daan. Ilang years na pala, no? Oo, dito pala yung daanan eh, Bio. 2022 pa pala yung makakarating. Dito pala yung daan, papunta dun. Bali lumampas tayo. Mahina yung signal. Wala signal. Overhead na yung agad. Mahina yung signal. Ha? Mahina. Mahina na? Oh. Aray ko. Parang tutuhudin tayo dito. Medyo malayo-layo din pala yung lalakarin hanggang dun sa taas. Mas okay. Paano ka pala makagawa ng... Paano ka pala nakakablog na sa Facebook? Facebook. Aray po. Gusto ko din mag-vlog sa Facebook eh. Hindi boring tong pamangkin ko. Kwento ng kwento. Hindi talaga kasi Bali ito na guys yung papasok. Nasa taas. Kaso wala atang kwan. Wala atang tubig. Parang may tao. Huh? May tao. may tao. Para din kasi nag-swim. Ah, hindi na siya kwan. Mahina at Hindi na siya kagaya ng dati na maganda, malakas yung tubig. Siguro sa taginit ngayon. Kaya makakwan. ayun o, may mga tao. Dito guys, ingat lang tayo dito kasi medyo madulas. Madulas? Oo. Pagod ako. Grabe. Grabe. Bali nakarating na kami guys dito sa may Busilak Falls. Bali hindi na siya kagaya ng dati na maganda yung kanya. Siguro nasa elementary pa ata ako nung maganda pa to. Kasi wala nang tubig. Nakita nyo naman, wala na siyang tubig. Parang napabayaan na siya. Hi. Maganda nun to. Kaso ganito na siya. Hindi na siya ganong sa taas. Wala na kasing ano yun, nagme-maintenance ata. Wala na siyang maintenance. Bali ito guys, dito kami maakyat nun dito. Madulas tumatalon pa kami dito sa baba.
Pero kapag nalaglag tayo dito, delikado. Hindi na siya kakandahan na kagaya ng dati. Mahina na yung tubig niya. May mga nagpipiknik naman, mga bata, mga taga Busilak. Shout out sa mga taga Busilak, Purok Tres. Maganda to nun, malakas yung tubig niya. Mula dito sa kinalalagyan ko, pwedeng tumalon hanggang dun. Ito yung kalakasan siguro ng tubig, kaya natatakpan ng buhangin yung gagaling sa taas. Kaya ito guys, napasyalan natin tong Busilak Waterfalls. Kaya tignan natin kung makakapunta tayo ang Difunción Falls, kung kaya yung oras natin, kasi dito na kami manananghalian. Hanggang dito na lang ang ating vlog dito sa Busilak Falls. Kaya antay-antay lang sa mga susunod na mga vlog ko. So guys, bali pauwi na kami. Ito mahirap pag pauwi, pakyat. Pero kapag naglalakad ka sa baba mo, iiwan yung service mo, pababa naman. Pero kapag dito kayo dumaan, okay naman yung daan, malayo. Buti na lang makahoy. Sumakit tuhod ko, grabe. Oh, init. Kita ba yung bong? Takbuhin na natin. Pagod na yung batang kasama ko. Parang gusto ko makapunta sa Solano. Solano? Pangit naman dad sa Solano. Gusto ko makapunta si Kuya Joshua. Ha?